ang next naman po natin ay how do we search file in our drive. So, ayan, makasama sana yung internet natin. Ayan po. So, searching files in the drive. Paano po ba tayo mas madali? Halimbawa po, ang dami na nating accounts or ang dami na nating files na nandoon sa ating Google Drive. Sir, paano po ba yung tip natin na pwedeng gawin para mabilis po yung pag-search ng file? Ang gagawin lang po natin ay dito po tayo sa search bar. So, either, ang pinakamabilis po, pag naalala niyo po, try niyo pong i-alalahanin yung anong word po ba yung naaalala niyo kapag dun sa file na. Halimbawa po, COT. So, ito po yung COT. Pag tinype niyo po COT, lalabas po dito yung mga file na about COT. Okay, pag tinype niyo po dito report, then you can also see all the files na may report po sa kanyang file name. Sir, hindi ko po talaga maalala kung anong klaseng file po yun. Kung yan po ay Google Sheet, Google Drive, yun po, ano po bang pwede ko pong gawin? So you can do the advanced search. Ito po naman yun. So halimbawa po, hindi niyo talaga maalala kung anong klaseng file po yun. Google Docs, Google Slides, Google Sheets. Then click this one, yung advanced search, and then pwede na po na magbigay ng iba't ibang pwedeng kumbaga mas madali para po ma-search ni Google Drive. So anong klaseng type po ba yan? Is it this one or hindi nyo nga po maalala? Any? So owner, sino po may-ari? Kayo po ba? Owned by me? And then date modified kung naaalala niyo po ba, or anong term or anong item po yung naaalala niyo. So halimbawa, Texon, yung naalala kong word na nandun sa file ko. And then once that I have here, ang naalala ko lang po ay Texon talaga. So once that I put here yung mga details na pwede ko pong mailagay dun sa advanced search natin, then I click search. Then lalabas na po dito lahat ng mga files na may kinalaman po kay Texon. Siyempre po, mas nababawasan po yung kumbaga doon sa pagpipilian natin. So baka po dito mas madali natin makita yung atin pong file. Okay? This is how we search the file.